Hindi ako kita. So, this is a laptop. Today, we will be having our new video for unboxing. If you want to know more about it, just keep on watching! Mag-unbox tayo. Everyone working from home, ito yung essential para sa inyo. Ito na yun. Tada! Wow! So, this is a laptop table. Binili ko siya sa Shopee. I'll just put down the link below kung saan ko siya nakita. This is my first ever big package. This cost like 459 pesos plus the shipping fee. Total of 580 pesos. So may tutulong sa akin. Assistant ko. Ayan na. So, keep on watching! Si Tito doon yung matulong kong mag-unbox. Kailangan niya na access. Na ano ko na pala to, na disinfect ko na kanina nung dumating. Naligo lang ako para makapag-unbox tayo. Medyo mabigat siya kaya kailangan ko ng tulong. Binili ko na din to para pagka may i-unbox din tayo mga binibili. Dito, ito na, hindi magiging table mo, diba? Wala kaming cutter sa bunting na to. If you're working from home, nare-recommend ko to sa inyo. Kung medyo, ano kayo, slouch talaga umupo. Pwede to. So, ito yung mga laman ng box. Ayan, change location tayo dito sa baba. So, ito yung mga laman niya. Meron akong screwdriver. Meron ako yung mga wheels niya. 4 pieces. May manual din. Screw. Sana kompleto siya. I'm not sure. Ito yung stand. May styrofoam din siya to keep it safe. Tapos saka bubble wrap din yung carton kanina. So, tutulungan tayo ni Tito. So, magsiset up na tayo. Meron pa siyang another styrofoam para ma-protect yung pinaka-top container. Guys, tong Sabado ko lang to in order. Monday na ngayon. August 8, August 10. 2 days. Diba? Pero hindi siya galing China. Para sa to? Stop it.
Okay guys, tapos ang ating unboxing ng ating laptop table. So we can also use this sa ating unboxing diaries. It's actually good kasi hindi ko siya mapapasok dito sa baba kasi masyadong mababa yung sofa natin. So hanggang dyan na lang siya. So pwede pa rin naman. Gagamit ko pa rin naman siya. Again, thank you so much for watching. What I'm always saying is that stay safe, keep the faith, and always be faithful.